Well, good morning. We are going to continue on. Uh, this is going to be the first day of our special AUSA refresher course. And this is going to be a mandatory uh, training program before we would re recommend anyone who were not able to pass the past written and theoretical examination from the Department of Health. And even for those students from AUSA who were not able to take the exams. Even, even after completing the or having gone through the uh, coursework um, therapy in preparation for the TU examinations. So, ito po ay uh, unang bahagi ng ating presentation. We just would like to uh, present to everyone regarding dun sa ating house rules. Ano yung house rules natin for this program? So let's take a look. We will skip this uh, survey. Tutulina tayo ngayon sa, well of course later to follow in diagnostic test. And yung ating learning objective Now for having this kind of a training program? At uh, number 1 is for you to be able to get acquainted with the latest uh, due to its exam dynamics and requirements. And as you can see many things have uh, happened since ever since when the committee of examiners for massage therapy has been being handled by the ang umahawak po kasi nung araw ay <clears throat> yung Health, Human Resource Development Bureau or HSRDB and, and lately ito ay inilipat doon sa Health Facilities uh, Services and Regulatory Bureau HSFRB ng DOH So sila na ngayon nangangasiwa ng nasabing uh, written exam preparation para sa of course sa written examination the facilitation na off-taking and so on and so so forth. So, may mga nilabas sila mga panibagong requirements and of course uh, if if you can see here in our slide nilagay natin dito na mayroon yung ika nga uh, exam dynamics. Ano yung mga pangyayari no patungkol doon sa examination because if you look at the information or the data, medyo mataas ang mortality rate. <laughs> <laughs> mataas ang mortality mortality rate ng mga hindi nakapasa although pagdating sa oral practical examination we are happy to announce that AUSA was able to get a 100% passing score no passing rate kaya yun minabuti na natin na magkaroon ng ganito upang number one. Uh, by the way before nga pala even before the the submission during the submission of requirements mar marami din po hindi nakapasa no kasi katulad na binabanggit po natin, napakahigpit nila no, when it comes to the requirements. Kaya sa mga estudyante natin, eh, I think there were around mga 20 or over 20 na nagsubmit ng requirements, only some, something around mga 18 lang yung uh, nag-qualify. So, many, many changes are happening. Kaya sabi ko, mas maganda kung preparado ang lahat, lalo na sa mga pagbabagong ito na nagaganap sa ating CEMT or Committee of Examiners for Massage Therapy. Ang pangalawa ay para magkaroon ng yun nga uh, mag magkaroon ng kasaryuan regarding doon sa ano yung ginagamit ng DOH na evaluation strategy no. So hindi lamang doon sa theoretical written examination kung hindi maging doon sa oral and practical examination because Uh, since ever since AUSA has been accredited simula nung 2010 eh ngayon po napakalayo po napakalaki ng ng pagkakaiba ng evaluation mechanism na ginawa ng Department of Health no kaya yun yung ating layunin upang sa gayon ay para maiwasan natin at maitaas natin no uh, mamimimpin natin yung mataas na passing rate ng ng AUSA at kinakailangan natin ng ganitong uri ng pagsasanay And then ang susunod naman doon ay magkakaroon tayo ng sunod-sunod na mga uh, practice tests, magkakaroon tayo ng sunod-sunod na mga magaganap na mga evaluation, uh, hindi lamang dito sa bahagi ng theoretical, kung hindi maging sa bahagi naman ng uh, oral and practical uh, examination aspeto. So yun po yung ating maging layunin para sa mga darating po na mga panahon, and actually, ang ating program na ito ay gaganapin lang natin no, sa tuwing Sabado. No, and we will, we will try our best to cover at least mga 2 hours per day para ika uh, nga, yun nga, tulad na sinabi natin, ito ay comprehensive, ika nga, na evaluation o na preparation natin para sa ating mga mag-aaral. So, tingnan natin yung ating syllabus. Uh, magkakaroon tayo ng kaunting Uh, pag pag-uusap patungkol sa syllabus ng AUSA, no. So, mayroon tayong medyo kailangang pag-usapan kasi as we were say, medyo fluid yung mga pangyayari regarding don sa darating examination. In fact, I I regret to inform you na that, that even as no mga train institutions ay hindi masyado nagkaroon ng proper orientation regarding doon sa mga maaaring magaganap but we would, we are trying to anticipate yung mga posibleng mangyari so at this point in time allow me to just bring you to the our uh, syllabus ng ating pong refresher program sandali po ito yung ating website and then uh, tingnan natin yung uh, sa ating refresher course uh, i'm clicking the 2023 DOH exam refresher course na page. And then, dito sa ilalim, makikita natin yung ating syllabus. So, ang, ang ating program initially ay nakaschedule po siya. This is uh, supposed to have started last week. Kaya lang po, dahil po sa mayroon pong ibang nanais na sumali at magkaroon sila ng opportunity na magkaroon ng ganitong evaluation or ng refresher program ay minove natin in a later date. That's why today is 23 at ngayon magaganap yung class orientation na sinasabi natin. We are making sure that every classes or every lessons that we have, naka-video po siya para to give benefit to those who are not able to join in and yet they are enrolled in the program. Ah, uh, kung titingnan natin dito, magkaka dire po 'yan. Uh there are going to be 1 2 3 4 5 6 7 or mga 6 or 7 Saturdays na magkakaroon tayo ng ating pagsasanay and as like I said, this is not going to be uh ika nga yung talagang full deep full course ng review natin. Uh ito ay ika nga this is a comprehensive and as as the title suggests This is a refresher. no So yun yun yung gagawin po natin. But I would like to make an announcement that uh, every Saturday magkakaroon tayo ng uh, if not mga 50 to 100 na mga test if, yung parang ano to no magkakaroon ng practice tests no. So kaya yung Monday through Friday or Monday through Saturday would be a time for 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 review, for study. Like what I said, uh paulit-ulit binabanggit sa lahat ng aking mga klase ever since since na tayo inaccredit ng DOH na mahalaga ang paghahanda mahalaga ang pagbabasa mahala ang pagsasanay and I will not, I will not allow anyone to take the DOH exam unless I am personally convinced based sa ating mga kaparaanan ng pag-evaluate na ang mag exam ay handang-handa na siya no? so yun po yung ating sisikapin na mangyari because as you all know, kami din po bilang institution ay minumonitor din po ng kagawaran ng pangkalusugan. Tinitingnan din po yung aming performance. That's why we are we are careful enough no, just to make sure that anyone who goes into this examination sa kagawaran ng pangkalusugan ay handang-handa. Kaya tulad nung nabanggit po natin kanina, uh, dito natin makikita na parang nagkaroon lang tayo ng outliner. No? ibig sabihin nun, inuna natin yung discussion natin sa fundamentals of massage, massage practice, anatomy and physiology, microbiology and pathology and then sa bandang huli, magkakaroon tayo ng recap but uh, this will only serve as a guide kung ano yung expect natin na mangyari during our classes. Kaya lang tulad nung nabanggit natin kanina anything could happen, depende po yan no because right now we are still awaiting from an input coming from other students regarding doon sa type of mga questions kasi at uh, tulad nung nababanggit natin paulit-ulit na maraming changes na nangyari sa, sa nakalipas na examination and by the way we would like to uh, tayo ay magpapasalamat sa Panginoon kasi ang unang plano ng DOH na gagawin nila ang December ang exam ever since nung 2001 eh, gagan plan plano nilang gawin ngayong December pero since we have students in the past na medyo matagal na nag-aantay and we know the agony of waiting. No? Mahirap po talaga yung nag-aantay na matagal. Kaya may nabuti nating sumulat sa DOH. We wrote directly sa ating uh, pinakamamahal na Secretary of Health na so, no, noong time na yun si Secretary of Health, uh, Virgiri, na gawing ano gawing earlier no wag na lang hintayin pang yung december kaya yon na napahintulutan na tayo magkaroon ng exam noong August 14 hanggang for, uh, hanggang 18 yon po yun no kaya kailangan medyo naggulat lang po tayo kasi may mga may sumunod na communication kamakailan na pinadala sa mga regional offices at maging sa mga training institutions na accredited ng DOH na ginawa may, may mga ano sila nagset set na agad sila ng deadline. No? Ano yung deadline? nag sila ng deadline for the next examination. At ito ay September 2229 29. No? And apparently, the exam is tentatively ayon sa uh, informal, info, informal source of information ay mangyayari sa November. Kaya ito po, heads up ko lang po ang bawat isa na medyo delikado po yon No? Kasi po, number one, ang training design ay Well, number one, ang AO 2010-0034 ay malinaw na nagsasabi na ang exam ay mangyayari tuwing June at December of its, its year. No? It, this is based according to AO 2010-0034. Yun po yung ating basihan. Kaya medyo laking gulat natin nung nagkaroon agad ng deadline and then yun nga, tentatively daw na magaganap po sa November. For all we know, for all we know, ang November exam ay binibigay po yan para sa mga embalmers kasi ang embalmers sa ang massage exams ay almost ano yan halos magkapareho po yan no kaya lang po yung scheduling by tradition uh, yung exam ng mga embalmers ay November at ang exam ng mga massage therapists ay December kaya we are happy to announce na even even yung ating uh, sa unang pagkakataon yung ating uh, Region 12 Massage Therapy Association na pinangunahan ni Ma'am Hermie Lagdamen e eh, nagkaroon agad ng mobilization at nagpalabas agad ng petition na pinadala po sa sa ating kagawaran ng pangkalusugan through the regional office ng ating DOH and then na nire-request po natin no number one, ay nire-request po na sa pamamagitan po ng association na ito na magkakaroon ng pagkakatao uh, pagkakataon na yung mga visual impaired, yung mga bulag na mga kapatid natin na nagmamasahe for so long a time, no, matagal na nagmamasahe, ay eh, na hindi po qualified no, kasi ang Academy wala po sila academic requirement, eh, nagkakaroon po tayo ng petition na payagan po na ibalik po yung ika nga sa Ingles, yung grandfather's clause. Nangyari na po ito nakalipas na nagkaroon po ng grandfather's clause. Mean to say, uh, we did away with the requirement ng high school for as long as naipasa nila yung both the theoretical and the oral practical examination. Yun yung unang petition. Ang pangalawang petition has something to do with with the schedule. No? Katulad nung nabanggit natin kanina, medyo masalimot yung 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 scheduling na ginawa nila. So, ayun po, Uh, specifically ni request po ng ating pong R12 MTA, yung ating association mula sa Region 12 na ibalik yung ibalik yung schedule ng December. No first week of December should be the schedule. And that means yung submission ng requirement uh, ayun din po sa AO 2010034 Uh, two weeks before the examination so probably ma-move yan sometime in November. So yun po yung ating pong inaasahan at uh, tayo po ay nananalangin na magkaroon po ng chance na masunod po yung yung petition na ito, mangyari po yung hinihiling na ito because uh, based also on my information, mga ang ibang mga accredited training institution ng DOH ay tumungo na rin po no personal po silang sabay-sabay po silang tumungo doon sa CAMT office doon sa DOH sa central office upang hilingin na uh, tupdin yung panukala ng ating EO 0034 na maging December po yung examination. Okay, so June at December technically po yung examination. Kaya ayun po ang maging kaganapan po dyan. Okay. So katulad nung nabanggit natin, gusto ko lang pong i-mention na may yun po yung ating sa scheduling po natin no na may uh, fluid po, po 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 siya para at tinitiak lang po natin na uh, sisikapin po natin na tuwing Sabado Uh, magkakaroon po tayo at least a minimum of 2 hours. I don't know if the others will agree with that. But, but, at any rate po, mayroon po tayong break time. No? Ang schedule po natin is 10.30 to 11.30 and then may break time po tayo from 12.30 to uh, from 11.30 to 12. And then tuloy po yung ating klase from 12 o'clock noon until 1 o'clock in the afternoon. So yun po yung ating pagsusumikapan po na mangyari. So, Tuloy po. So, tulad na banggit natin kanina, iyon po yung ating maging schedule and then antabayan po yun niyo ang ating po mga advisory from time to time Okay, yeah, let me just cite a little ano, magkakaroon lang tayo ng konting round down regarding po sa ating house rules, no? Kaya mahalaga po yung house rules na 'yan kasi 'yan po yung batayan po ng ating pong lahat ng ating gawain po dito sa ating pong refresher program. Number one, uh, inihiling ng lahat ng mga mag-aaral na involved no na nag-enroll po dito sa ating refresher program ay kinakailangan po ang regular attendance no so as you can see mayroon po tayong paraan we have a system here that evaluates the attendance of everybody no so pagka wala pong attendance then uh, lalo na po pagka mahina mo po o hindi maganda yung performance I would definitely not allow anyone to go to DOH no kasi tulad ng sinasabi natin eh ang atin pong professor na course na ito ay this is mandatory no mandatory sa in the sense that as I have uh, made an announcement I will not recommend anyone who has not gone through this evaluation no uh, through this refresher course and uh, subsequent evaluation because as I said we are careful enough to send never to send anyone who is not prepared both when it comes to the requirements and secondly when it comes to the its examination itself no ito yung theoretical tsaka yung uh, oral and practical examination so yun po yung una kong requirement dito sa klase po natin and I would like to also reiterate the necessity of passing the 75% written Evaluation, no? So, yun po yung ating pong, um, uh, basis po. We are trying to imitate, we are trying to mimic what the DOH is doing. Kaya ang DOH po, malinaw po ang kanilang passing rate na 75. Ganun din po yung gagawin po ng AUSA. No? Magkakaroon po tayo ng 75% passing score. This is going to be both sa theoretical and sa written oral and practical examination. And uh, I would like to just uh, remind everyone because sometimes we have the tendency to ask questions midway. Uh, ang aking pong patakaran sa klase po ay kung may mga tanong, i-reserve po natin sa huling bahagi po ng presentation. Upang sa gayon ay hindi magkakaroon na interruption yung ating uh, kasalukuyang presentation na ginagawa. And then... Kung kinakailangan kayo ay magsalita when it comes to the presentation proper ano the open forum ika nga ay you have to raise your hand for you to be able to uh, have uh, a piece no of your uh, uh, an opportunity na makapag-raise ng iyo pong concern o na iyo pong question related po sa ating pong klase. Ang sumunod naman ay para lang po kasi minsan yan po ang ating naging naging challenge ano po na po natin kasi minsan pag uh, ang ating pong uh, habang tayo ay naka-zoom no naka po tayo na presentation eh kung minsan hindi po natin may huwasan nakatutok po sa atin yung ating electric fan eh nagkakarinig po tayo ng ano ng uh, background noise no na hindi kaaya-aya kaya nga aking pakiusap na wag nyo itutok yung inyong electric fan sa inyong cellphone habang kayo ay umaattend ng ating Zoom class. And pangalawa din, na sumunod din alin uh, alinsunod diyan ay iwasan po natin na magkaroon po ng dalawang ano, dalawang unit, no, may yung cellphone o dalawang cellphone na naka-zoom din or yung inyo pong computer na naka-zoom and then yung inyo cellphone ay naka-zoom kasi ang mangyayari po ay nagkakaroon po ng feedback, no, nagkakaroon po ng uh, unnecessary noise. Kaya yun po iwasan. Isa lang po yung gamitin po natin kapag kayo po ay naka-cellphone, cellphone lang po kung kayo po ay gumagamit po ng desktop o ng inyong laptop o ng inyong uh, iPad man o ano man dyan, eh, kailangan isa lang po para hindi po magkaroon ng interference, no? hindi magkakaroon ng feed feedback. Okay. Ang sumunod naman, eh, tulad ng ano natin, uh, binabanggit natin madalas sa ibang klase natin, we expect our students to be professionals. No? So that means, we have to avoid making issues kasi hindi natin maiwasan alam naman po natin no, lahat ng tao eh may kanya-kanyang individual difference no ibig sabihin po no may kanya-kanya silang kaunawaan may kanya-kanyang mga background may mga ganun po kaya lang para to instill discipline within the class i will expect everyone who will join this program na mag-behave to, to behave professionally kapag may issues wag niyo ilabas muna kung saan-saan you, you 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 send your issues directly sa lalo na sa akin ko ako yung concern Uh, mag-PM ka po kayo sa akin, tayo mag-uusap na maayos, tingnan natin, and then wag nating ilalabas kung saan-saan kasi ang nangyayari po, nagkakaroon ng polarization and I do not want that to happen. ibig sabihin po noon, eh, because of an issue, ay hindi naman involved yung iba, eh, minsan nakikisaw-saw yung ganun, kaya na hindi naging maganda ang takbo ng program. At tayo po ang ating naisin lamang po ay paghanda para sa DOH at ayaw natin ma-involve sa anumang mga personal na mga issue sa buhay ng tao. Kaya yun po, no? inaasahan po natin that everyone to behave professionally when it comes to joining the program. Okay, now, uh, gusto ko lang din magkakaroon ng reminder kasi nag-create po tayo ng AUSA group chat and this is particularly para sa refresher class natin. And uh, everyone has to be reminded that this is a school property and ibig sabihin po noon, please avoid posting or making comments na walang kinalaman sa ating program lalo na kung minsan no avoid mag-upload ng mga videos mga ganun no kahit na po yan ay ay massage related pero kung hindi po yan involved o hindi wala pong kinalaman sa o sa program please refrain from doing so because we would like to maintain the integrity of our training program lalo na yung ating pong chat group for, that is for official use only now if you feel like sharing something na na dapat yung no feeling ninyo na dapat malaman ng iba uh kung kung yun po yung na-issue nyo po, you try to message me privately, tingnan natin, no? Pagka tingin ko naman ay maging makakatulong naman para sa lahat, then why not? Di po ba? Okay, so yun, inaasahan natin na ang lahat ay susunod ng ating school rules. No? Wala naman akong nabalitaan na institution whether whether that's a formal institution or informal na wala mga school rules no may mga rules and regulations na sinusunod yung bawat isa okay kung may mga conflict pag-usapan na maayos and please do it in private wag natin pong idama yung iba na walang kinalaman po sa program and by the way as we have mentioned except to a few there were some na binigyan ko na exception sa kanilang mga obligations And uh, I would like to make it clear, kapag ang enrollee po natin ay hindi po AUSA student, number one, I have to make sure na nagkaroon na sila ng prior training relative to this. And hanggat maari po, kinakailangan malaman ko po kung may clearance coming from that institution na allowed sila na mag-re-enroll sa ibang institution katulad ng AUSA. And then, Kapag that happens, then yung paw, ang ating pong settlement. Number one, yung ating pong regular na enrollment fee ay 1,500 and then yung tuition for the whole program is one additional 1,500. And by the way, I have given a special consideration particular to some students na we did away with the tuition. So, Uh, we did away with the tuition for now na 15 Kaya ang maging mangyayari lamang po ay 1,500 na lang babayaran for the registration. Ano po ang kaakibat ng registration natin? Ang kaakibat ng registration natin ay registra uh, registration fee I should say, ay number one sagot na ng AUSA ang inyo pong DOH exam fee and then number two Uh, this this is already uh, kasama na po dito yung ipapang mga yung mga ika mga admin matters no regarding your preparation regarding uh, lahat ng paghanda na kinakailangan uh, doon sa ating ano doon, doon dito sa ating pagsasanay para sa DOST examinations ang hindi lang po kasama po dito ay yung pong uh, instances na kailangan may ipapadala sa inyo or something like that no na ano na na mga mga expense so we we normally charge you LBC fee na yan no mayroon tayong fixed price for that and by the way uh, we do not acknowledge yung refund no so once na settle yung pay that's it no uh, the only refund that i will allow is kung pagbayad eh hindi lumipas ng isang araw no uh, nagkaroon ng problema or at fault ang AUSA, then it is our obligation to do the refund. Other than that, wala po tayong ginagawa o inaalaw na refund. Okay, I will just discuss this later on uh, regarding dun sa mga violations ng ating po mga school rules and regulations you know? Okay, so ayun po no katulad no nabanggit natin ito po yung ating uh, rules and uh, guidelines ano po. And uh, technically, dapat maganda na po tayo ng inyo pong uh, diagnostic test. Kaya lang po, tulad ng sinabi ko po sa inyo kanina, i-hold eh, ho ko lang muna yung diagnostic test because we'll be doing a, lot of this, no, Diagn diagnostic tests. Kasi po, ang inyong papasukan ay examination. So, tama lamang po na madalas magkakaroon po tayo ng mga practice tests, no. So, I intend to do the, uh, the, ano, the diagnostic test today kaya lang ay, minabuti ko lang muna na i-for ko lang muna yan, no and then I will just uh, tackle other matters no for now. Okay. Okay, ang sumunod na discussion natin ayon ay patungkol sa uh, palaala natin regarding sa submission and requirements. So, nun na requirements no katulad no nabanggit natin eh mataas ang naging ano ma mataas ang casualty natin Uh, doon pa lamang po sa submission ng requirements no kasi nag, yung uh, tulad nung binanggit po natin medyo drastic po yung mga changes pabago-bago po yung yung guidelines na sinet po ng ating uh, butihing mga kasapi doon sa CAMT pero sabi ko uh, kailangan natin magkaroon ng thorough review para magkaroon tayo ng kaunawaan no? regarding doon sa mga requirements na maya ay ika nga okay ano ang una natin dapat bigyan ng pansin number one Ah, skip na natin po 'yan, no? Kasi self-explanatory naman po 'yung ating pong gagawin. Nabanggit na natin kanina regarding doon sa ating ano regarding doon sa ating uh, schedule, uh, medyo fluid po 'yon kasi 'yung katulad na banggit natin earlier ay eh, medyo nagkaroon ng ano, I think may miscommunication lang sa amin, no? Kaya nila uh, tentatively siniset nala na November 'yung examination para sa massage. Kaya 'yun, no? Uh, again, as I said kanina na meron tayong petition na ibalik yon sa December. Okay, so tulo, tungo tayo ngayon sa updated DOH Standard License Exam Requirements. Ano yung mga latest? Ang laki-laki po ng pagkakaiba, ang laki-laki po ng pagbabago na nangyayari when it comes to the submission. No? So, one of which is since last uh, examination, hindi na po tumatanggap ang DOH na mga documents na ibabalik sa sender. Kasi in the past, yun yung ginagawa po natin, tayo po ay nagpapadala sa DOH ng tatlong set po yung hiningi natin sa sudyante. No? Isang set ng original documents, isang set ng, o dalawang set ng photocopy. Yung isang set ng photocopy ay iriritin -re ng DOH and then isang set ng photocopy ng mga documents ay iriritin -re ng institution. And then si DOs Manila is obliged na magpadala ibalik sa mga sudyante yung lahat ng original. But apparently, katulad ng mga naon naunang mga reklamo naririnig natin in the past ay eh, nagkakawalaan ng documents. Kaya ayaw na ng DOs na tumanggap ng mga documents na ibabalik doon sa center. No, kaya ito ngayon yung mga pangyayari. This as I said, this is one of the changes na nagaganap no sa kasalukuyan. So, ang una dito ay ang paghingi ng DOH ng mga pictures. No? So, yung mga pictures na yan, linawin po natin. No? Tatlong kopya ng passport photo. Tatlong kopya po ng passport size photo at dalawang kopya naman ng one by one. At uh, ang, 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 ano po ha, ito po yung tinitingnan po ng DOH. Number one, kinakailangan ang background ay puti. Ibig sabihin nun, walang ibang background color sa likuran. And then, Uh, ang lahat ng mga pictures ay ipapadala sa DWA si kinakailangan may nakaukit na pangalan nung sent nung ano nung nung student concern no ng applicant and then ito ay ilalagay sa isang maliit na envelope para kasi minsan ng araw eh, ini staple lang doon sa gilid ng application form eh, minsan po nagkalaglagan po yan no? kasi alam naman po natin yung staple pagi-staple minsan ay hindi naman ganun kadikit na dikit yon no kaya i would strongly suggest you put that in a small envelope and then you make sure that you write your name in that envelope as well ang sumunod na requirement ay am um, yan yan po yung sample na image na kailangan nating kailangan niyo i-comply okay application form yung application form ng DOH, number one, ito ay nada download sa website ng Health Facilities Services and Regulatory Bureau. Medyo may kulang po ng R yung slide po natin. Ano po? HFSRB. No, meron pong R sa, sa gitna ng S at B. Health Facilities Services and Regulatory Bureau. Doon nyo po madadownload ang application form for massage. And you make sure that yung dinadownload po natin ay para sa massage. Kasi uh, kastabil lang po nun yung sa embalmers. No? Baka mamaya ma up pa ninyo embalmers. No? Kailangan tiyakin nyo po na ang inyo pong fini pa na form ay para sa massage. Okay. Isa sa titingnan na DOH ay ang notary. No? Ang pag No? May, ibig sabihin ng notaryo yung perma ng abogado na siya, siya ay nagpapatunay na legit ang inyong mga at, at, at complete yung information na inyo pong ilalahad doon po sa application form na yan. Okay. And uh, gusto ko lang i-heads uh, up kasi minsan may, may portion po doon na yung ano, designation, uh, nakakaligtaan po kasi yon ang designation ilalagay ninyo sa form na yan ay ano po ha, massage therapist. And then yung training institution naman, I, I will supply later on, ito ay yung High Mass AUSA, no? ay High Mass Asian Wellness and Spa Academy. Kasi yun yung officially recognized na pangalan doon sa DOH. And the address is the address that we are using right now. It's number 10, AUSA Jensen, number 10. Rosa Street, Barangay City Heights, General Santos City. And then I will also again supply all this necessary information copy no katulad ng bagit natin kanina ito nandito banda yung designate kasi minsan binablankuan po yan you make sure that you write the designation here as the massage therapist okay ayan ito po ang back copy ng inyo pong application form na downloadable sa website po ng Health Facility Services and Regulatory Bureau Okay, ang sumunod na requirement which I feel na dapat nating bigyan ng tuon at pansin ay ang Certificate of Good Moral Character. Now, sino po nag issue po ng Certificate of Good Moral Character? Walang iba kung hindi ang barang captain na kung saan kayo ay nakatira. So, ulitin ko po yun, no? yung Ang nag issue ng Certificate of Good Moral Character ay ang barang captain na kung saan kayo ay nakatira. And then, malina po, dapat ilagay nyo po sa nasabing ano sa certificate of good moral character yung kanyang purpose ay para uh, bilang requirement sa DOH massage licensure examinations yun po ang dapat nating ano dapat ninyong i-indicate no sa inyo pong CEO, sa, sa inyo pong sa GMC <laughs> CGMC at linawin ko lang po kasi minsan nagkakalituhan po yan ang iba naman ang binibigay ay barangay clearance hindi po natin kailangan ng barangay clearance. Hindi po kailangan ng DOS ang inyong barangay clearance. Kasi alam naman po natin, kapag barangay clearance po ang inyong binibigay, ito po ay requirement para sa pag-apply ng business permit. Kaya po, linawin po natin kasi minsan may nakakalusot. No? Ang ipapadala ay barangay clearance. Hindi po yon no It's going to be specifically good moral character na certification. Okay, ito naman ang sunod na medyo masalimuot. Uh, regarding sa inyong diploma, kung kayo ay high school graduate, diploma ang kailangan. Kung kayo naman po ay nakatungtong ng college, either kayo ay what's this, uh, college level o nakatapos, nakapagtapos ng kulihiyo, eh, pwede na po nyo isubmit yung inyo pong uh, TOR, no? transcript of records, or even yung inyong college diploma. Pwede po yon. Pero kung wala pong ganon, yung high school diploma is okay provided uh, ito ay, kasi tulad na bangit natin, ay tatanggapin ng DOH yung inyong original na high school diploma kasi po, hindi eh, na po yan babalik. No, ibig sabihin nung no, kaya ang gagawin nyo po, i-photocopy nyo po yung hawak-hawak nyo original diploma and then you make sure na ito ay ka um, nagkakaroon ng CTC o Certified True Copy. No, saan po iyan manggagaling? Ito po manggagaling either sa school na kung saan kayo nag-aral or sa Deep Ed, no, na regional office ng Deep Ed na kung saan kayo napabilang. Doon nyo pwedeng idalhin po yan sa kanila at doon po kayo kumuha ng inyo pong CPC. Kaulitin ko po, wag, kayo, wag na wag kayo magpapadala ng original document kasi po hindi na ito babalik sa inyo. Except lang yung other documentation na kinakailangan. No? Kung wala naman po kayong high school diploma, ngunit kayo po ay nakapagtapos ng, ng, ng ALS, no? Alternative Learning System ng DepEd, ang equivalent po ay high school graduate, pwede po tanggapin po yan ng DOH. Okay? So, ayun po. Ang sumunod naman ay ang medical certificate. Ano pong ibig sabihin po noon? So, ang medical certificate ito po ay kakaiba, hindi po kapareho ng uh, health certificate, no? Kasi yun nga, ang tanong minsan, sir, pwede na ba yung health certificate po namin kasi updated naman po. Yung health certificate ay ginagamit uh, kung yung mapapansin, di ba ang kanyang size po ay parang ID size yung kanyang, yung minsan na, ah, hindi naman pare-pare sa mga LG, pero minsan parang yung gano'n, no? kasi kiniklip po yan sa bulsa no, naman na, na, nagmamasahe. Ah, hindi po pwede po yung gano'ng health certificate. Ang kailangan po ng DOH ay malinaw medical certificate. Ang medical certificate na ito ay inisyo po ng nang no nang uh, any government uh, hospital clinic or parang uh, any government institution na may kinalaman sa health Pwede po 'yon and then ang pumipirma po ay definitely isang physician na mula sa hanay po ng ano ng ating pamahalaan no Meaning to say it's a government doctor ano po 'yung nakalagay po sa inyo po medical certificate It's not enough that your your fit or your healthy ganon. kailangan i-indicate puro on fit to take the DOH massage licensure examination and then purpose ganun din po for as a, require, as a requirement for the DOH massage licensure examinations. Okay? So yun po ang importante. Nakalagay po to fit to take the massage licensure examination. And then yung purpose naman serves as a requirement for the DOH massage licensure examination. So, ayun po, no? ibig sabihin po, no? yung, yung, yung po, yung letterhead ay government letterhead. No? Hindi po pwede po yung, halimbawa, mayroong kayong kaibigang doktor na nagtatrabaho sa gobyerno pero ang kanyang letterhead na gagamitin ay yung kanyang private clinic. Hindi po pwede po yon. Ang sumunod naman ay ang NBI clearance. Now in the past sa nakalipas at in fact ayon po iyan sa EO 20100034 ng DOH, ang inyo pong certification uh, clearances ay maaring isa sa mga sumusunod. Ah, uh, pwede po 'yung PNP police clearance, pwede po 'yung fiscal clearance na sinasabi at 'yung NBI. Pero Uh, sa pinakahuling information, hindi na tatanggapin ng DOH yung inyong PNP clearance at saka yung inyong fiscal clearance. isa lang po ang kanilang hanapin at isa lang po ang kanilang uh, inaasahan na magagamit uh, gagamitin nyo which is the NBI clearance at ito ay valid. no Kung saan kayo, may may nakaprescribe po na validity, dapat nandun po siya, sakop po yan kung kailan po kayo nagsubmit ng inyong pong requirement. Okay. So, dito po nakalagay po 6 months pero kamakailan nabalitaan ko po meron ng nilalabas ang NBI na 1 year, no? 1 year po yung yung ano, yung validity ng NBI clearance. So, you just have to make sure that yun yung content, no? Yun yung laman nilalaman ng inyo pong NBI clearance at uh, sakop po siya doon sa validity na sinasabi. Birth certificate, ito naman isang medyo masalimuot, no? Number one, at least ang applicant is minimum of 18 years of age. And then number two, it's either mag-submit ng PSA. Pag PSA naman na certificate ng inyo birth, ng, birth certificate, huwag kayo mag-submit ng PSA na ano po, kapag hawak nyo po original PSA, pwede na po yun. No? Tatanggapin ng DOH po yun. And then, kung kayo po ay pupunta sa PSA para magpa, ang tawag nun, magpa-CTC, e eh, hindi po nila tatanggapin yung ganun no? so sasabihin sa iyo yung, yung aming ibinigbigay yan na po original na po yan no need for a CTC on that ah, uh, well okay naman po yan no? kasi sa DOH naman uh, sa PCE naman po madali naman kumuha no? provided you are willing to pay the exact amount needed so yun lang po yun and then kung kayo naman po ay mayroon pong certificate of life birth na kung saan kayo pinanganak no? sa local registrar's office na saan kayo pinanganak eh kasi po, medyo minsan may kahirapan po maghanap ng pinaka-original. Yun po ang pwede ninyong ipotokopy at ipa-CTC. Provided na mag-CTC ay yung inyong local civil registrar. Okay? Yung, yung local civil registrar na yun ay kung saan kayo pinanganak. Ayun po. So that's the two options that you could get. Number one, submit the PSA as original as is, walang CTC. Or number two, pwede kayo magpadala ng inyong pong birth certificate na notarized po or uh, CT, na, nagkaroon po ng CTC mula sa inyong local na civil registrar kung saan kayo ipinanganak. Now, what about the marriage contract? Where does the marriage con contract comes in? Marriage contract is an optional requirement. Saan po kailangan po ang marriage contract. Kung naisin po ninyo kasi po lahat po ng inyong mga prior documents ay uh, ito po ay maiden, no? Ibig sabihin no kayo po ay dalaga pa at nung nag-asawa na kayo, gusto ninyong gamitin yung yung apelyido ng asawa ninyo. If you want to do that, then you may attach your marriage contract and indicate po ninyo that you uh you intend to use yung inyo pong married uh, married name, no? Married na family name, no? Ibig sabihin 'yon apelyido na yung asawa. So, that's the only time that you will submit your marriage contract, no? Pero kung as is po yung inyo pong mga documents or kunwari when you file already, eh, lahat po 'yan ay nasa married name na po kayo, then there is no need to submit your marriage contract. At ang sumunod naman ay certificate from the accredited training institution. Okay. Ito po medyo masalimot po to, minsan ano po? Kasi Ah, uh, 'yun po. Linami po natin na ang once you have completed the program, you have completed the basic instruction and then you also have completed the 60 hours practical massage, meron po kayong certification. Ito din natin, certificate of completion. Then 'yan po ay isang requirement na isusumitin ninyo sa DOH. Ngunit gusto ko lang po i-clarify na hindi po enough 'yan kasi minsan yung iba, eh, gusto lang nila yung certificate of Uh, completion. Pero alam nyo po, kahit na may certificate completion kayo, kung wala kayong endorsement from that institution, hindi pa rin po tatanggapin niya ng DOAs. Bakit mo? Kasi doon magkukommunicate ang DOAs whenever may mga result exams o may mga other requirements na pinasok ang DOAs. Lahat po ng communication ay dinadaan po sa institusyon. Hindi po yan pwede na dumidirekta doon sa mga aplikante. No, wala pong ganun. Uh, hangga, even in the past, wala doon pong ganun. No, lahat po ng communication ay dumadaan sa institusyon. Kaya If some of you would even think na o oh, meron na akong completion, meron na akong training uh, requirement na kinakailangan, pwede na akong dumerekta sa DOH. Hindi po mangyayari po 'yon. Hindi po mangyayari po 'yon. Uh, Katulad sinasabi, sinasabi ko, sinasabi ko, lahat ng in-endorse ay titingnan ng DOH. Wala kung hindi po kayo endorse, hindi po kayo mapababilang sa magi-exam no sa DOH, no? Kaya please do not mislead yourself by thinking na once you have already viewed CUC, eh, pwede ka na ba exam sa DOH. Hindi po siya ganon, no? Ulitin ko po, hindi po siya ganon. Kaya, dalawa po yung mangyayari po, no? Part na inyong requirement. Yung CUC completion, yung certificate of completion nyo sa training, at yung endorsement coming from the DOH, that you are qualified, that you are being duly recommended or endorsed by the institution concerned. Okay. Ano po yung mga additional requirements? No? There are two additional requirements that I would like to emphasize. Number one is yung inyo po mga documents. Isisilid po ninyo yan sa dalawang plastic na transparent envelope. Ibig sabihin noon, pagka pinasok nyo po yung document, makikita yung inyong yung content. n'on Yun po ibig sabihin ng transparent. At on top of that, kailangan yung mga documents na yan ay nakapaloob sa, sa ano din, no? sa sa uh, envelope uh, folder i should say hindi pala envelope folder na long size no folder na long size so dalawang set ibig sabihin nun isang set na original isang set naman ng photocopy okay yung set na original sa DOH yung photocopy para yan control at uh, para po sa use ng institution okay kung ano yung laman ng inyong original yun po yung laman ng inyo pong uh, photocopy uh, yung yan yung second copy na yan okay So, ayun po. Kasi minsan, gusto ko lang linawin na pagdating naman po sa second envelope, no? pagdating naman sa second folder, hindi po necessary na nakasitis po yun nandoon. Kung ano lang po yung nasa original, i-photocopy nyo po, yun po i-attach po ninyo sa inyo pong uh, for submission sa sa ano uh, as part na inyong submission na dalawa po mga folders o dalawa po mga envelopes. So ganun po 'yon. And then what else? Ayan. <laughs> o, oh, minsan naman kasi, medyo nagkakalituhan, no? I, I don't have a copy here ng isang envelope, but I'll show it to you later. Ang ano po, ang inyo pong pangalan, ilalagay, huwag nyo pong ilagay doon sa ilalim ng, ng ano, ng, ng uh, folder. <laughs> doon nyo po ilagay sa gilid na yung mayroong tabing na area na naglalagay ng pangalan. Doon nyo po ilalagay po yon ha. With the family first, comma, first name, middle, initial. Ganun po yung inyong gagawin. Para po madaling yung point of reference so, pag pagka natanggap po ng DOS, ifa niya na lang ng ganun, no? na lang ng ganun at pag nakatayo, madaling makita po sino yung nagmamay-ari ng mga documents na yaan. Okay? So ayun po ang atin pong uh, bilang paghanda. Ulitin, uh, there are, we have a few reminders here. Number one is carefully follow the above instructions. And number two, wag na wag kayo mag-attempt na mandaya. O, kasi yun nga po, maraming nangyayari in the past na uh, dinaya nila, dinoktor nila yung mga documents nila and then yun nga, LMT na sila and then for, after many years, saka na lang may nag-complain or may may natuklasan ng DOS na spurious, na no? pag sinabi spurious, fake po yung submitted na document e eh, ante po magkakaroon agad ng aksyon ang DOH at tatanggalin po yung inyo lisensya the worst thing to happen is bibigyan na kayo ng ano niya no ng parang uh, ika nga uh, deprive ka na ng iyong licensure na hindi ka na i-allow magkakaroon ng license uh, ano yon for life no so yun po yung dapat nating iiwasan no wag tayong magsa po ng ano kasi po alam po ninyo eh alam naman lahat ng bagay alam ng Dios yan eh, may expose po kayo no malalaman po at malalaman po yan and the worst thing is wala kayong peace of mind. No? Hindi kayo magkakaroon ng kapayapaan sa inyong puso kasi alam ninyo na dinaya nyo po yung inyong pong pag-submit ng mga documents at kayo naging LNT dahil sa pandaraya. No? So, we do not encourage that. More so that tayo naniniwala sa sa ano sa lahat ng bagay na alam ng Diyos, alam ng Panginoon and never ever try to cheat. Huwag tayong mandaya kasi po yan ay labag sa kalooban ng ating Panginoon. Okay. So, ang sumunod naman ay ang deadline for out sa submission. As I said, hindi po muna ako magsiset ng deadline sa ngayon kasi we're still pending the result of our petition. Pagka naglumabas na po yung with finality yung result ng petition na yan mula sa DOH no, regards to sa examination. Kasi dalawa po yung issue, uh, ang issue po ay ay probably po kasi November at December, no. So ganun po 'yon, no. Uh, the, the, the plan is November exam but we petition to have it done on December. Kaya sa ngayon, fluid po tayo, no. Ipagsibi ng fluid eh, hindi po natin ma-set uh, exactly kung kung kailan po yung deadline. But for now, I would like to encourage everyone to start preparing your documents uh, habang may panahon pa because once na tinamaan na kayo ng deadline, hindi na kayo ma-accommodate and then sorry na lang you will not be allowed to take the exam this coming either November or December this year. Okay? So, yun po, no? And, uh, ayun, tulad ng banggit natin, additional slide natin dito. Sino-sino yung qualified na mag-submit ng mga DH requirements? Number one, fully paid, no? Dapat may, may ano, uh, wala nang obligation financial, no? bayad na po yung buong tuition ang ating technically ang ating buong tuition is 11,500 but there were some binigyan po natin na ng mga discounts then yun po yun kaya nakailangan po bali na po sa inyo na kayo fully paid and then uh, well it, this one is uh, announcement po natin to para sa third batch po natin ano po Uh, kailangan may clearance kami Pamp Krista and then yun nga importante is uh, fully settle po tayo sa lahat ng ating obligation and then naipasa natin yung ating written sa so, even sa refresher gagawin po natin po yun meron tayong final evaluation na written at saka sa oral practical examination Okay so ayun po and uh, sa ngayon ay uh, time check now it's 11:30 So magkakaroon tayo ng kaunting break and then we we'll, we will resume our discussion at 12 o'clock uh, in a little while. So magkakaroon tayo ng kaunting break.